Magandang araw mga best friend. Samahan nyo ako ngayong magluto ng classic favorite ng mga Ilocano, ang dinengdeng. Tara na mga best, simulan na natin to. Let's go! Una nating gagawin ay hugasan na natin ang mga nabili nating isda. Syempre mga best, sariwa yan. Alam mo naman, mahilig si best friend sa mga sariwang tilapia. Oops, iba na naman iniisip mo, bes. Nahiwa na pala natin ang bawang. Sunod natin hiwain ang sibuyas. Sibuyas na yan, galing pa yan sa tanim namin sibuyas noong February. Tagal na, di ba? At habang tayo naghihiwa ng ating mga rekado, sinabay na rin natin iprito ang isda para hindi sayang ang oras natin sa paghahanda. Nahanda na natin ang bawang at sibuyas. Naprito na rin natin ang mga isda. At syempre, etong mga gagamitin nating gulay. Ang kalkalunay sa Ilocano. At ang bulaklak ng kalabasa. At syempre mga best, di mawawalang saluyot at ang talbos ng sitaw. Shout out nga pala kay Benjo Briones na siya nagbigay ng puso ng saging. Salamat brother. So yan, ilagay na natin ang lahat-lahat. Malapit na siyang maluto mga best. Kaya ilalagay na rin natin ang mga naprito nating isda. Maya-maya pa, kakain na tayo. Sigurado, solve na naman tayo niyan mga best. Ayan, luto ng ating Ilocano dinengdeng. At dahil marami ang ating puso ng saging, samahan nyo naman akong dagdagan ng ating ulam. Gumawa naman tayo ng bola-bola. Paggawa ng bola-bola, siguraduhin mong nailaga mo na ng mabuti ang puso ng saging. At pag nailagay mo na lahat ng sangkap, ang carrots, ang sili, at kung ano-ano pa, ilagay na rin natin ang harina. At pagkatapos, imekos-mekos mo na yan, insan. Pagkatapos mo ngang mamekos-mekos na ang lahat, insan, simulan mo nang magprito para sa ganon, matikman mo na ang masarap na bola-bola. At heto na mga best, luto na ang ating puso ng saging bola-bola. O tara na mga best, mekos-mekos na natin ito sa ating iwa. Hanggang sa muli!